Ba't ang cute mo dito? Sa ano lang yan, boss? Sa filter lang yan. Sa edit lang yan. Hoy, di mo nakita kung paano ako nag-edit niyan. Sobrang bata ko pa niya, no? Sino ba to? Sino ba to? Ako yan. Ayaw to? Wala akong jowa. Example, paano mo kami Example, paano susunod? yun? Wala na, boss. Oo. Wala na, boss. Kunwari, aawain ka namin dito. Hindi ako marunong Uy, umakting. bakit ka nandito? Hindi ka loyal sa girlfriend mo, ah. Bakit ka nandito, ah? Uy, kamusta na? Yan, sino yan? Yan. Ikaw pa rin to dawi. Pero sa totoo lang, sopot ka pa neto, no? Pero ngayon, sopot pa rin, di ba? Dito lang po nang tatapos ang vlog na to, guys. Huwag niyo po kalimutan. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Jupil Jeff, Jupe Films for today's video. So ngayon mga boss, andito po ako sa condo. And yes, kasama ko nga pala si yung cameraman ko, si Boss John Lloyd ng ABS-CBN. Shoutout nga pala sa cameraman namin. Ang pinaka famous. De joke lang. So ngayon mga boss, meron po akong gagawin na content ngayon mga boss. Ngayon mga boss, meron po akong bisita. So ready na ba kayo mga boss? Ito yung bisita ko. Tada! Pamparam pam pam pamparam param pam sumabay lang sa bayo sarap sa. Hi guys. Hi, guys. Bakit kayo nandito? Bakit kayo nandito? Kasi wala kaming jowa, boss. Kamusta? Okay lang. Okay lang. Medyo okay lang naman, medyo boss. wala pa rin jowa. Walang jowa. So ayan mga boss, dito kami ngayon sa condo, naka-chill lang kami dito. And yes, alam nyo ba, meron akong gagawing content ngayon. Ano yun? Wala. So meron akong surprise sa inyo, pero hindi nyo alam, di ba? Oh. Ayan. Ang gagawin natin ngayon mga boss ay mag-react po tayo sa mga dating picture ni Darwin. At syempre, baka meron akong picture ni Singket, pero hindi ko sure kung nandun ba ang picture ni Singket. So ready na ba kayo sa mga picture nyo? Ready ka na? Ready na. Para sa akin, para sa akin, boss, hindi ako ready. Kasi maraming picture po ako nung bata pa ako, napakapangit ko doon. So, dyan muna kayo ha. Ready ko muna yung picture. Napakadaya mo, boss. Sige lang ha. Akala ko ba mag-shoot tayo ngayon? Mag-shoot tayo. Pero meron muna akong surprise sa inyo. So ngayon mga boss, bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Subscribe nyo nga pala yung channel niya, Darwin Dion. subscribe nyo yung kanyang channel, Darwin Dion. And dun. And ikaw, Wala akong channel. kailan ka ba magagawa ng channel mo? Kailan ka gagawa ng channel? Pag may jowa ka na. Okay. Pag matanda na ako. Matanda. Ikaw, kamusta yung buhay? Ano lang naman, para sa akin okay lang. Laban lang. Laban lang. Okay, so ayun mga boss. Kahit ako lang po mag-isa, laban. 3, 2, 2, 1, 1. go! Okay, Let's go. so ang unang picture natin ay ito. Boy Scout ka pala dati, no? Ikaw, sumali ka pa sa Boy Scout dati? Oo, nung grade 6 ako. Ngayon, Boy Scout pa rin. Hindi na. Natigil ako sa pagka-Boy Scout pag grade 7 ko. Ikaw, Boy Scout ka Ako, pa rin? para sa akin ngayon, once you scout, always scout. Sana all. So, Boy Scout pa rin hanggang ngayon, di ba? Baka ganun. Paano ba yun? Ganun ba? Okay, next! Wala! Kaya to picture na to, ilang taon ka nito? Nung dating picture yan, kumukuha ng picture ko dyan, Sino? si Gilan. Si Jilan. Shoutout si nga pala Jilan. kay Jilan, Jilan Chris Yes. Andrews. Ayan, so, di ba ito yung profile pic mo dati nung nag-chat tayo, di ba? Oo. Ano pa lang ako dyan? 14 or 14 ata. Para namang 11 years old pa to yan. Next, ayan. Yon. Sino kumuha ng picture na to? Si Gilan. Si Jilan pa rin. Ayan, best friend pa rin kayo ni Jilan dito, no? Oh! Ano to? May pag ganun pa, oh. Ilang taong ka neto? I think 14. 14. 14. Okay, so next tayo, may pag ganun pa. Napaka-cute mo pala nung bata, no? Mas cute yung nagsabi. So next, eto, saan to?
Sa ano? Saan ba to? Sa Mormons. Mormons. Simbahan po nila ni ano, ni Jesus. Ah, oo, ni Jilan. Oo. Jilan. Okay, next. Ayan. May ba ganun po? Apaka Jijimon ko dyan, guys. Ayun. Simple lang. Paano ba yun? Jijimon pa rin. Paano ba yun? Ah, ganun pala yun. Okay, next tayo. Ba't naman hindi nagsasalita si Siglit? Kala mo wala ka dito ah. Ganyan talaga, boss, pag hindi nagsasalita, may juwa yan. Oo. Wala kang juwa, uy. Kaya, may jowa kala ka yun dun, lang, no? Kaya lagot ka. Baka tinago mo lang. Hindi, wala akong juwa. We, Marami ito. Ayan, kailan to? Nung grade 8 pa ako Siguro dyan. nagka-cutting ka nito, no? Kasi naabutan ka ng gabi. Ano talaga, boss, yung starting time namin sa klase, Yes. 12:30. Then out namin 6:30. Ah, kaya pala gabi. kaya Okay, next. Ayun, napakagit din dawin naman Yung ito. dati yan, boss, sinend ko yan sa'yo dati. Oh, ito yung palagi mo send sa akin eh. Parang mayaman, mukhang Oo. mayaman. Parang ano lang. Di sa amin yung bahay na yan, napakaganda naman. Yung bahay lang namin, ano lang, kahoy. Kaya akala ko sa bahay ka talaga na ito. Di sa amin yan, boss, mahirap lang po kami. Kaya guys, sa mga nagtatanong po sa akin dyan na mayaman po kami, or marami pa kaming pera. Di po guys, alam po ni Boss John Phil na mahirap lang po kami. Yes, alam na alam ko. So, wala naman problema kung magpapaka-natural tayo, di ba? Yes. Okay. Next! Oh! Yan yung picture namin guys, dati nung first time. First time tayo nag-meet nito, hindi oh. Oh, Parang hindi. pangalawa pala, pangalawa. Mga pangalawa na to kasi mukhang close na talaga tayo neto eh. Nung una kasama mo yung siya. Yung dati kasama mo si yung idol mo. Idol ko yun. Wag mo na banggitin yung pangalan. Wow, pugi-pugi Sana nito, all di ba? pangit. Ilang taong ka na ito? 13. 13. Oh, 14. 14 o 14? 14 ata yun, boss. Bakit ang cute mo dito? Boss, sa ano Baba mo lang yan? Sa ano lang yan, boss? Sa filter lang yan. Sa edit lang yan. Hoy, di mo nakita kung paano ako nag-edit niyan. Ang Eh, boss. in-edit ko lang yan, exposure lang. Pero hindi ko ginalaw yung yung filter. Di, boss, parang inedit mo yung mukha ko dyan, boss. Kasi napaka-pogi ko dyan. Tingnan nyo sa picture, guys. Napaka-pogi ko. Paano ba yun? Paano ba yung posing mo? Okay, next! Oh, napaka-pogi pa rin ang dali-dawi namin ah. Oh, yan, no? Oh, gusto mo yung mga ganito? Oo. Kailan tayo mag-photoshoot ng ganito? Soon. Dalhin nyo muna si Singket. Hindi, si Si yung yung may-ari idol nito. ko. Okay, next tayo. Basta. Ay, basta wag na natin banggit ang Parang pangalan. ginawa yun. Hindi, si yun, si Vice yun. Next. Wow! Sobrang bata ko pa niya, no? Sino ba to? Sino ba to? Ako yan. Ayaw to. Gagi na kakaya. Kala mo, wala ka dito ha. Kasi meron akong source kung saan ko kinuha yung mga picture na to. Hindi mo lang alam. Okay, next tayo. And... Dang! Sino to? Akala ko mas ako lang yung ano dyan. Sino to? Ako yan. Ito to? Sobrang bata ko pa niyan. Kala ko ba? bunso Saan kayo na galing yan? Sa ano yan? Sa Kamuntis yun? Kamotes. Naka-army pa. Ano? Pareho kami na sapatos oh. Ayan oh. Ay, sana. Baka kay Singkit yan. Baka boss. sa'yo to ah. Hindi guys, kay Singkit to, kinuha ko sa kanila. Wow. Ayan, no? Ako talaga pinagtripan mo yan. May pa shades pa. Tapos pa ganun. Okay, next. Wow. Sa ano lang yan, boss? Kumuha ng picture niyan, si Jilan pa din. Si Jilan pa rin. Simba po kami niyan ng ano. Kala ko mag-aaral ka neto eh. Papasok ka neto. Ganyan talaga yung ano niya, boss. Yung uniform nila. Okay, sige. Ayan, sino yan? Ikaw pa rin to, Dawi. Marami ka na. Ilang taong ka neto, Dawi? Napakit mo dito ah. Ilang taong ka neto? Apakapangit ko dyan, Luis. Ang dami ko pa. Hindi naman ah. Pero sa totoo lang, sopot ka pa neto, no? Sopot ka pa neto, no? Opo naman. Cute pa rin kahit nasa kahit ngayon nga, boss, supot pa rin ako. Sopot hindi. Di ba yung pisot sa Tagalog? Ano yan, pisot yan? Yung panahon na to, sopot ka pa hindi. Supot. Ano pa lang ako dyan, boss? Parang 4 to 5. Pero ngayon, sopot pa rin, di ba? Supot pa rin ako. Joke lang yun, guys ah. Okay, next. Wow. Ay, no. Grade 3 pa yan. Ilang taong ka neto? Ano, I think 10? 10. Ano to eh? First communion? Oo. Di ba? Bakit ni David? Paano ba yun? Gawin mo paano yun?
Paano yung cute? Pakita mo sa akin. Okay, next. Oh, may pailaw-ilaw pa si Dawi. Ilaw pa. Sana all may emoji. Sana all may emoji. Ano to yung hawak mo? Ano yan? Music box. Parang ano yan, ganyan. Music box. Parang Tapos may ilaw. Oo, yung ilaw. Napakarami kong picture pero kunti na yung picture na nakuha ko sa'yo eh. Okay lang yun. Ako lang ata pinagtripan mo dito, boss ah. Cute talaga ni Daw, yun ang bata pa. Oh, may pa-emoji heart pa. Sana all. Okay, next. Oh, Ayun. May pa... Paano ba yun? Ano dyan ako, Paano boss? ba yun? Model ako ng ano dyan, safeguard. safeguard. Tapos, Tapos ako yung germs. napakalupit ng pose ni Daw eh. Naka ano siya eh. Naka black tuxedo siya. Ano bang ginawa niya nito? Ano ba? Ano yan? UN yan. UN Ah, yan, boss. ah, Intramurals pala, boss. Trams. Yan, supot na si Dawi. Ilang taong ka? 10 years old. 10 years old. Napansin ko napakalapit mo talaga sa Diyos, no? Kasi meron kang mga ganito, yung pendant ng kwintas mo. Sana all. Sana all. Sana all. Dapat sa mga ano dyan, sa mga hindi nagdadasal dyan, guys, magdadasal din po kayo, guys, kasi wala pong mawawala, guys, pag magdadasal Yes. kayo ng araw-araw. Yes. Ayan! Si Ate Divine ko, di Oh, ba? Ate Divine. Tapos ito, Singket! Bata ko pa niyan eh. ilang taong ka neto? Parang 6 ata, 6, 7. 6. Pero supot ka pa neto. Hanggang ngayon, Tuli ako, supot. grade 10. Oh, grade 10. Ang balita ko, hindi ka pa natuli. Ano pala? Age 10 pala. Balita ko, hindi ka pa natuli. Supot. Supot ka Binasag pa ko hanggang pa. ngayon. So, mama at papa mo, di ba? Mama ko yan. Ayan si Dawi. Yun, napahawak pa ng ano. Oh. Galing May panyo pa na kulay Yung pink. panyo ko, guys, galing po yan ng Tarlac. Starlight. Bakit kulay pink? Paborito mo kulay idol, pink. idol ko yun si ano eh, Blackpink. Sabi daw ni Singkit, bakla ka daw dito dati. Bakla yan. Hindi, Dati. joke Boss, di na lang. natin tatapusin yung vlog. Okay, next. Ayan. Yun. Dito lang tayo makafocus sa dalawa. Ayan. Ilang taong ka neto? Mga ano ata, Ano? 7 years old ata ako dyan. Ayan, no? Paborito mo talaga yung army, no? Mm. Tapos si Dawi, Ano? sino bang tinitingnan mo dito? Baka may tiningnan Ano kang yan, chicks may dito, ah. ano dyan, boss, may chicks. May chicks. Ay, nung bata ka, napaka-chicks boy mo talaga eh. May tanong ako, boss, pag ano, boss, Ah, ano? anong English ng secret? Anong English ng secret? Secret? O, secret pa rin. Secret. Bakit? Ganto kasi yun, boss. Dapat sinusuyo pag nag-aaway. Paano yung suyo? Paano ba? Paano? Paano? Example nga. Example, pag inaaway ka namin ni Oh, Singkit. ako na magsampul, boss. Tapos inaaway ka namin ni Singkit. Paano pag sinusuyo mo ako ganto? Ganto ako dito. Bahala ako pa magsuyo. Bahala ka sa'yo. Ikaw na magsuyo, boss, kasi ano eh. Ikaw na kasi pinagpapraktisan mo yun sa atin eh. Di ba ano ka? Actor ka, di ba? Oo, Ito, actor pala to. ganto. Dito ka, Singkit, dito ka. Paano ba yun? Paano, boss? Nagagalit kami sa iyo, boss, tas susuyuin mo Okay, kami. pakita nyo muna kung nagagalit kayo sa akin. Boss! Ano? Basta nagagalit na kami. Ganun ba yung nagagalit na tawa? Ha? Okay mo. Okay mo. O sige. Hoy, wait ka nito. Siya yung susuyo sa atin eh, di ba? Kunwari nagagalit tayo. Okay. Nagagalit na kayo. Okay. Paano din suyo? Hindi ko alam kung paano yun eh. Camera action. Singkit, Ano yun? Daddy Dawi, andito ako. Meron akong ibibigay sa inyo. Ano yun? Ano ibibigay mo, boss? May dala akong tubig. Okay, basti na tayo kasi. Di ba? Di pa tapos, boss, kasi wala kang dalang price eh. At saka milk tea. Kailangan ko pa mabibili ng milk tea. Ito na lang, ihi ko gawin milk tea. Okay, kayo naman, ikaw naman, paano mo kami susuyo? Dito kasi. Hindi, sising. Ganto kasi yun, guys. Di na ako susuyo, guys, kasi wala akong jowa. Example, paano mo kami Wala na, boss. Wala na, boss. Kunwari, aawain ka namin dito. Di ako marunong. Uy, Mating. bakit ka nandito? Hindi ka loyal sa girlfriend mo ah. Bakit ka nandito ah? Uy, kamusta na? Baka ipaprank nila ako. Prank. Uy, bakit ka nandito? So dito lang po nang tatapos ang vlog na to, guys. Huwag niyo po kalimutan.
Saan? Susi mo na kami. Bakit nandito ka? So Bakit guys, naluloko? huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko guys. So dito lang po nagtatapos. So, ayun mga boss, at sana nag-enjoy kayo sa video na to. At syempre, di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. So shoutout kay Angel Hana Samuya Amam. Amam ba yun boss? Amam. Amam. Oh, amam. Yes, and shoutout din sa'yo Altia Katikista. And syempre shoutout din sa'yo Darwin D. Boss Lloyd, cameraman namin Yung cameraman namin ng isang ABS-CBN. Mitchell B. Bungo. Ito, si Singkit. Si Singkit, Rian. Rian Monek Aldamar. Oh, Rian And Monek Tia Aldamar. Abalayan. Okay. And Thomas James Magno. Okay, shoutout sa inyo. At syempre, mag-random tayo dito mga boss kung sino yung napaka-active dito mga boss ha. Kung sino yung active na nag-chat dito sa group chat. Shoutout nga pala kay Rian, shoutout kay Jennifer, Evelyn, Mark, Erica, Junard Tagoy, kay Stephanie, Kennedy, shoutout nga pala kay J-Poy. And yes mga boss, hanggang dito na lang mga boss. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong videos. Okay, mga boss, ulitin natin, subscribe ang kanyang YouTube channel, Darwin Dion. at syempre yung kanyang Facebook account. Mitchell B. Bungo. Kailan Guys, ka mag-channel? boss, may shoutout pa din po ako boss. Okay. Shoutout din sa mga admons ko na si Kylie Denise, and si Eunice, and si Charis Joy. Yun lang po yung alam ko na admons ko guys. So, shoutout sa yung tatlo guys. Maraming salamat po sa suporta nyo po sa akin. And sana wag po kayong magsasawang magsuporta sa akin and Kaboys John Phil Hilig. Yes. And yun lang, maraming salamat po talaga sa inyong lahat. And pasensya na din po sa mga accent namin guys kasi pure Cebuano po kami. Pure Cebuano po kami. Yes, hindi po kami sanay magtagalog pero nagtatagalog lang po kami guys for vlog only guys. And Para naman maintindihan sa mga hindi Cebuano na nanonood sa mga vlog natin, di ba? Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye! wait lang boss. Wait lang muna tayo. Okay. 1, 2, 3, go. Let's go. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.